Ba't mo takutin? Good morning! Ang lawit mo sa camera, lumayo ka. Alin, lumayo ka sa camera. Ay, ganyan. Oh, nice. Good morning! We are preparing going to... Saan tayo pupunta tayo? Manly and Bondi. Manly and Bondi. And the sun ay napakataas. That's good. That's a good sign. This will be a good... Ay naku, ang pangit-pangit. Ang init-init na naman. So, maglalakad kami nung sa Bondi Beach. Second day na. Second day na namin dito sa... Day 2 of travel! Day 2 sa... Sydney. Going to Bondi Beach. Bondi Beach. Beach. Bondi. Ito, pinapay na naman ako sa harap ng camera. Ano yung namin tabi? Shall we go now? Yes, let's go. Okay, see you in a bit. Okay, nasan ka ngayon? Napolinar? Nandito kami ngayon sa wharf. We're trying to catch up a ferry going to Bondi. Yan, wharf number 4. We're going to take F1. F1 ba? F1 for the Bondi. And F1 is arriving at 10:15. F1 is arriving at 10:15. Daming tao. It's so crowded today. At mainit. Sobrang init. Ayaw ko nga sa bahay. Ayaw yung mga trip. Okay, see you later. See ya. Okay, ang mga bakla, mali ng wharf na pinilahan. Ngayon, pupunta kami sa tamang wharf. Buti wala pa yung barko. Ay, kinin pa yun yung barko, be. Buti na lang nakita mo. Wharf 3. Nasa na entrance? Ito. Okay, Manly. Ayan na. Yes. Let's see how much. Mauna ka. How much is that? Do you think this is the right view? Yes. Ayan na. Papunta na kami. We're leaving in a few minutes. That's the ferry going to Manly Beach. Do you think so? Yes. Parang may gas-gas no. Saan? Ito? Hindi yung yung cover. At least yung cover lang. Ay, Kasi naman yung kamay na yun. Grabe, napaka-oily. yung ano yung Nagre-record ako ha. Grabe yung oil. Nagre-record ako, kitang-kita yung oil. Hindi, ano yun, yung dito. Explain pa more. SPF. Huling-huli yung oil mo sa katawan. Okay, papasok na kami ng ferry. Para ata walang daanan nata doon. Pwede.
Yes. That's right. Ah, full already. No more. Mag-aano ako mamaya. Habang umaandar, doon tayo sa sa unahan. Naubusan kami guys. Gusto namin sa labas, pero wala na ang space. Okay, nandito na kami sa Bondi Wharf. Nakalimutan kong mag-record pababa. Tanga-tanga. Ayan na. Ready ka na ba, Bel? Mainitan? Okay lang. Walang magbubugnot? Hindi ko alam. 24 degree. Pero kailangan mo na mag-toilet. Mahaba-habang lakaran to, Bel. Mga ilang anong malakad ko. Siguro feeling ko naman dito. Mga nasa 1 hour na lakad. Sure ka dun? 1 hour. Ayaw agad. Oh, ayan, swalay. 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 That's how you read it. Swalay. I think let's follow the arrow. Ikot. This is our second time. Second time coming Second here. time here, but I can't remember. Kasi yung first time, nagbugnot ka. Parang hindi ko talaga maalala. Pag nagbugnot ka ngayon, aawayin kita. Mainit, alam ko. Hindi ko talaga maalala. Ano na, lakad na tayo? Ano na natin? Ano maglalakad tayo? Pagoda tragedy. Super init. So we're going to Rest have a muna. break. Rest Have a muna. break and then The next stop is Bondi. How long was that, Pepe? Almost an hour of walking. no, more almost. Almost an hour of walking for one vlog. After nito, punta na agad tayo ng Bondi. Mas mainit doon, walang puno doon. Stop ko na rin to. See you later. Pagsakay namin ng ferry. Bye! Yung ferry, magbo-board na kami. Ayan na yung ferry. Ayan na yung ferry. Kailangan mo ako na sa likod. Kailangan
kailangan mauna sa likod. Kailangan mauna sa likod. Okay. Kailangan ko lang mag-video. Tapos papasok na tayo. Medyo naligaw kami. Hindi natin matuntun. Pero na-figure out na namin. Yan. Yan ang buhay niya. Foundation day every day. With the magical panyo. Ay nako, see me as a friend. Tara guys. Saturday na kami. Ready na ba yun? Yes. Ay, parang nadaan tayo ng bridge. Bridge na. Harbor Bridge, I'm not sure. Let's see. Ay, hindi. Sa Diba? Okay, Town Hall. We are in Town Hall now, and then we are trying to look for Platform 6. No, Pupunta tayo ng T4. T4. Yes. Tapos umakyat tayo, tapos bababa ulit. Okay. Here? Baka mas malalim to. Mas malalim nga siya, be. So nice. Diyan kami nang galing. Pero yung amin, mas malalim pala. Isang oras pa. Yung lunch, gutom na ako. Sa New Zealand, alas 3 na. Baka naman pwede na akong kumain. Waiting for train. 4 minutes. So, mababa tayo sa Bondi Junction. May nakikita ka bang Bondi Junction? Bakit wala namang Bondi Junction? Bondi, Old Lake, yan. Baka sa kabila dapat, be. Baka sa kabila tayo. Wala, oh. Wala. Okay. Di ba mali na naman kami? Yun dapat yung train namin. Iwanan na naman kami. Pamali-mali ng mga ginagawa mga bakla. Okay. Sana this time tama na yung pupuntahan namin. Ayan, we're here at Bondi Beach na guys. Hello, nasa Bondi Beach na kami. Nakikita nyo ba yan? Happiness. Ang daming nagbi-beach. Ang daming nagbibigit. Sobrang dami. Punong-puno ang buhangin. Hindi lang pero liit lang nung space na Ben. Maliit lang. Pero Maliit lang pero punong-puno. Punong-puno rin. Halika ba, simulan natin doon. Lakad tayo pa ganito. Isang ano lang. Ah.